langhap muna ng sariwang hangin dito sa bukid. Exercise. Presko yung hangin, no? Sariwang hangin. No, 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 no. Ginagawa mo. No, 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 no.
Oh, 10 minutes exercise ah. Asawa ko, exercise din oh. Oh no! Sa bukid kami. Nag-exercise, nagpainit. Yung bukid oh. Ayan. Ayan oh. Ang ganda dito magpainit. Huh? Exercise din si Doggy oh. Ayos ah. Takbo din si Doggy. Oh, ang cute. Maganda dito oh. Sakto yung init sa umaga. Si Mrs. oh, exercise oh. Wow! Maganda mag ano eh, painit oh. Pwede kang umupo. Ayan oh, may mga upuan oh. Pinaka barandilya ng kalsada. Yan. Oh, baka mawawala na tong ano nito oh. Baka hindi magtagal, puro na rin to subdivision. Ayun oh, may subdivision na dun oh. Yan oh. Subdivision na. Yung mga bukid eh, ginagawa ng subdivision ngayon. Dito to sa sakop to ng Mamatid eh. Mamatid, Cabuyao, Laguna. Nagubad ako para medyo talagang talabagan ang vitamin D sa galing sa araw sa umaga. Yan oh. Sarap. Sige, exercise, Mrs. Dami nadaan mga motor, mga sasakyan. Marami na kasing bahayan dito. Upo muna, upo. Ay, Diyos ka Lord. Painit against the light. Oh. Nakakangapit. Water nga tayo. Nag-inhale, exhale ka na? Oo. Kung parang wala man ako nakakita. Ha? Wala akong narinig ah. Ano kasi? Mag-inhale, exhale ka. Bibilangin ka. 1, 2. Sunod, sunod! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6. Bilis! 5, 4, 3, 2, 1. Tapos na ang painit exercise. Uwi na. Bye bye bukid. See you next day.